Hindi ko inaasahan na ang katulad nila makakasalubungan natin. Anong klase silang tao? Tao pa ba ang mga yun? Mga aswang sila, Mando. Ang narinig ko ay kumakain sila ng mga lamang loob ng tao. Kaya siguro nawawala ang mga tao sa baryong ito dahil sa kanila. Sila ang salarin at base sa bilis nila, mukhang dehado tayo. Hayop na yan. Ayoko pang mamatay, Captain. Nawawala pa ang iba nating mga kasamahan. Hindi ko na nakita kung nasan sila naroon. Ang pagtulong at pagligtas sa kapwa ay walang anumang hinihiling na kapalit. Ito ang isa sa sinumpaang pangako ng mga sundalo sa kanilang trabaho. Gampanin nila na siguraduhin ang kapayapaan sa ating bansa at ang kapakanan ng mga mamamayan. Subalit, paano kung ang kanilang magiging kalaban ay hindi ordinaryong tao kundi mga aswang? Magandang hapon po, Karine, at sa mga masugid na tagapakinig sa Ang Manlalakbay Channel. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat at tinatamasa ang kapayapaan ng ating bansa. Itago niyo lamang ako sa pangalang Jomer, isang retiradong sundalo. Nasa 71 taon na ako ngayon at kasalukuyang nakatira sa isang bayan ng Mindoro. Isang sundalo ang aking ama at isang guro naman ang aking ina. Tinitingala sila ng karamihan sa aming baryo dahil sa kanilang propesyon. Kaya naman, wala akong magawa kundi ang mag-aral ng mabuti para hindi ko sila mapahiya sa mga kamag-anak namin. Sundalo ang pinakuhang kurso sa akin ni Papa noong nagkoleyo na ako. Mahirap noong una dahil talagang sinusunod ko ang gusto nila. Kahit gusto kong maging isang abogado, ay sinunod ko pa rin sila. Kaya naman sobrang tuwa ng mga magulang ko nang makapagtapos ako ng koleyo at naging isa na akong ganap na sundalo. 1 taon ako sa field nang ma-promote ako sa aking posisyon. Tuwang-tuwa sa akin si Papa at sinabi sa akin na hindi raw sila nagkamali ni Mama. Hindi naman ako kumibo at ngumiti na lamang sa kanila. Ang pagiging sundalo ay parang nasa hukay na ang kalahati mong katawan. Takot at pangamba sa tuwing isasabak kami sa gyera o kaya naman sa mga misyon. Pero pinagpapasalamat ko sa Diyos dahil kahit saan akong laban na ibagsak, walang nangyari sa aking masama. Sa ilang taon kong pagiging sundalo, ay minahal ko na rin ang trabaho ko. Nanaig sa puso ko na magbigay ng kapayapaan sa ating bansa at siguraduhin ang kaligtasan ng mga taong naninirahan sa ating bansa. Ang bawat misyon na nakaatang sa aming mga balikat ay ginagawa namin ang lahat para matalo ang kasamaan at mailigtas ang mga tao sa tiyak na kapahamakan. Taong 1979. Ilang dekada na ang lumipas. Sa taong ito, nangyari ang isang hindi ko inaasahan na masasaksihan ko sa tanang buhay ko. Nasa 27 taon na ako noon at isa na akong kapitan. Ako na ang may hawak sa isang team at pinamumunuan ko silang 10. Isang araw, habang abala ako sa pagbabasa sa dyaryo, ay nakatanggap ako ng tawag mula sa aming head. Ipinatawag niya ako sa kanyang opisina. Noong dumating ako ay agad niyang sinabi sa akin ang bagong misyon na aming hahawakan sa probinsya ng Capiz. Noong una ay nagtaka ako dahil nasa Maynila kami nakadestino at ipapadala kami sa probinsya. Pero hindi na ako kumibo ng mga sandaling yon at tinanggap ko ang misyon. Ayon sa aming head, ay wala raw sumubok na pumunta sa Capiz kahit pa ang mga sundalong taga roon at inaasahan niya ako na magagawa ang misyon na ito para mailigtas ko ang mga tao sa isang baryo. Nang ibigay niya sa akin ang isang folder,
kung saan nakalakip ang mga impormasyon sa aming bagong misyon, ay nagpaalam na ako sa kanya. Pagbalik ko sa aking opisina, ay agad kong binasa ang nakasulat doon. Nalaman ko na may isang baryo sa probinsya ng Capiz na nawawala ang mga tao buwan-buwan at nakaabot na ang problemang ito sa aming departamento. Pinaghihinalaan na isang pugante ang may gawa at meron namang mga rebelde. Halos nasa 20 tao na ang nawawala sa baryong yun at hindi man lang makita ang bangkay ng mga ito. Matapos kong basahin ang impormasyon, ay tinawag ko ang aking mga tauhan. Sunod-sunod silang nakahilera sa aking harapan. Matapos yun, ay sinabi ko sa kanila ang tungkol sa aming misyon. Katulad ko, ay nagulat din sila, pero pinaliwanag ko rin naman sa kanila ang lahat. Team, maganda na kayo sa susunod nating misyon na ito. Alam ko na hindi ito madali at mahihirapan tayo. Pagkatapos ng 2 araw, ang alis natin. Magpahinga na muna kayo at maghanda. Inaasahan kong on time kayong darating sa headquarters. Kayong lahat. Maliwanag? Sumaludo silang lahat sa akin nang pabalikin ko na sa kanilang mga trabaho. Bumalik ako sa aking upuan at pinag-aralan ko ng mabuti ang mga pangyayari sa Capiz. Kung hindi ko pag-aaralan yon, paniguradong ilalagay ko lang sa kapahamakan ang buhay ng mga kasama ko. At upang matugunan ko ang bawat galaw na gagawin namin para sa ikakatagumpay ng aming misyon. Dumating ang araw ng alis namin. Tumungo ang mga kasama ko sa aming headquarters at sabay-sabay kaming 10 na tumungo sa sakayan ng bus. Nakabihis lamang kami ng sibilyan upang hindi kami matunugan ng mga kalaban kung sakaling makasabay man namin sila. Hindi kami nagbigay ng senyales na mga sundalo kami dahil oras na malaman nila ang tungkol sa amin, katapusan na rin namin yon. Halos 2 araw ang biyahe namin bago kami nakarating sa probinsya ng Capiz. Agad kaming tumungo sa kampo ng mga sundalo para salubungin kami ng mga iba pa naming kasamahan doon sa probinsya. Nagpahinga muna kami sa isang silid ng kampo. Niyaya ko na rin ang mga kasama ko na pupuntahan namin ang baryo kung saan maraming nawawala na mga tao. Hinati ko ang 10 sa 2 grupo para libutin ang buong baryo. Kasama ko ang kaibigan kong si Mando at ang 3 pa na kasamahan namin. Sa kabilang grupo naman ay ipinagkatiwala ko kay Imer. Pagkarating namin sa baryo ay pinagtitinginan kami ng mga tao. Marahil ay nagulat sila dahil hindi pamilyar ang mga mukha namin. Sinabihan ko ang mga kasama kong huwag silang magpapahalata na mga sundalo kami, kundi magpapanggap na lamang kami ng mga dayo. Cap Jomer, wala naman ako napapansin na kakaiba sa baryo na ito ah. Sa tingin mo ba, nagtatago lamang sila? O isa sa mga tao na naninirahan dito? Yan ang dapat nating malaman, Mando. Kailangan nating alamin kung sino ang kumukuha sa mga tao at kung saan nila ito dinadala. May plano ka na bang naisip kung paano natin malalaman ang sitwasyon dito? Meron na. Sasabihin ko sa inyo mamaya kapag nakabalik na tayo sa kampo. Pagkatapos naming maglibot sa buong baryo, ay niyaya ko na ang mga kasamahan kong bumalik sa kampo upang pagplanuhan ang susunod na hakbang na aming gagawin. Nang naroon na ang lahat ng mga kasamahan ko, ay sinabi ko sa kanila ang planong naisip ko. Gumamit ako ng mapa ng baryo upang ituro sa kanila kung saan kami dapat pumwesto. Pagkatapos ng pagpupulong namin, ay pinagpahinga ko muna sila. Bumalik ako sa aking pwesto at pinag-aralan uli ang plano kong naisip. Sigurado ka ba na oobserbahan natin ang baryo mamayang gabi?
Paano kung makita tayo ng mga taga ron? Eh di katapusan na natin. Huwag kang mag-alala, Mando. Sigurado na ako sa planong ito. Alam kong lalabas ang mga kalaban kapag gabi. Panigurado rin na sa gabi sila sumasalakay. Sana mahuli na ang may gawa nito at malaman natin kung sino may pakana kung bakit nawawala ang mga tao dito sa baryong ito. Para mabigyan na rin sila ng hustisya at mailigtas pa natin ng mga tao kung buhay pa sana sila. Yun nga, Mando eh. Umaasa talaga ako na magagawa natin ang misyon na ito. Magagawa natin to. Magtiwala ka lang. May tiwala kami sa iyo, Captain. Nang sumapit ang dilim, ay agad na kaming kumain. Pagkatapos noon, ay nagbihis kami ng itim na uniform. Nagdala rin kami ng mga armas na aming gagamitin kung sakaling sumalakay ang mga kalaban at matunugan kaming nagmamatyag sa kanila. Gamit ang mapa, ay tinahak namin ang pusod ng gubat kung saan makikita namin ang buong paligid at ang mga kabahayan sa unahan. Nakapwesto na kaming lahat sa aming pwesto. Nagkukubli ang iba kong kasama sa mga mayabong na halaman. Ang iba naman ay nasa itaas ng puno ng kahoy at kami naman ay nakadapa sa lupa. Nanatiling nakaumang ang hawak naming M16 habang nakatingin kami sa unahan. Wala kaming nakitang kakaiba sa buong baryo. Normal na kumikilos ang mga tao sa loob ng kanilang bahay. Wala kaming narinig na sigaw o kahit anong kaguluhan. Wala rin kaming nakitang mga armadong kalalakihan na sumugod sa baryo. Halos 3 oras na kami nagbabantay pero wala pa rin. 11:30 nang tawagin ko ang mga tauhan ko para tapusin ang plano namin ng gabing yun. Pero napatigil kami sa aming kinaroroonan nang makarinig kami ng sunod-sunod na alulong ng mga aso. Dumapa kami sa lupa at ang iba kong mga kasama ay bumalik sa kanilang mga pwesto. Inilibot namin ang aming paningin sa paligid para hanapin kung anong dahilan ng pag-alulong ng mga aso, pero wala namang kaming nakita. Ilang sandali pa ay nabigla na lamang kami nang may bumagsak sa lupa na isang tao. Para itong isang aso kung kumilos hanggang sa sunod-sunod ng magbagsakan sa lupa ang mga kasama nito. Lumingon-lingon ang mga ito sa paligid na tila sinisigurado na walang nakakakita sa kanila. Noon ko lamang nasaksihan ang ganoong nilalang sa mga sandaling yun. Tiningnan ko si Mando sa aking tabi at kitang-kita ko ang paglunok niya ng matigas dahil sa gimbal at takot. Maski ako ay hindi ko inaasahan ang aking nakita. Sinubukan kong kusutin ang aking mga mata at baka nilinin lang lamang ako ng aking mga paningin. Pero naroon pa rin ang mga nilalang nang tumingin ako sa kabahayan. Umaakyat na ang mga ito sa mga bubungan ng bahay at tila binabaklas nila ang mga ito gamit ang kanilang mahabang mga kuko. Nanlaki ang mga mata ko nang humaba ang dila ng isang nilalang na nakapatong sa bubungan ng isang bahay. Nakarinig kami ng sigaw pagkatapos nun. Sa nanginginig na boses ay tinawag ko ang aking mga tauhan. Alam na ninyong gagawin ninyo. Kailangan nating patayin ang mga kakaibang nilalang na yan. Kailangan nating iligtas ang mga tao. Mabilis akong bumangon mula sa pagkakadapa at nauna nang tumakbo papunta sa mga kabahayan. Pinaputukan ko ang mga kakaibang nilalang dahilan para mabulabog sila. Lumingon silang nasa 12 ang bilang sa aming kinaroroonan. Nanlilisik ang mga mata habang naglalaway at nakalabas ang kanilang mahabang dila. Nakahubot-hubad sila at parabang pinaliguan sila ng langis sa kinang ng kanilang buong balat. Mahaba ang kanilang mga kuko at matulis
ang kanilang mga ngipin. Noon ko napagtanto na mga aswang nga silang lahat. Mag-iingat kayo! Mga aswang sila! Narinig niyo na mga kwento-kwento tungkol sa kanila, kaya humanda kayong lahat! Tumango naman ang mga kasama ko sa aking sinabing yun. Sunod-sunod kaming nagpakawala ng bala para tamaan ang mga aswang. Subalit, mabilis silang lumundag at kumilos. Hindi man lang namin sila matamaan. Ilang beses na akong napamura dahil sa inis at galit. Nagkahiwa-hiwalay pa kami ng mga kasama ko at hindi ko na alam kung saan sila nagtungo. Pero kasama ko pa rin si Mando at nakasunod lamang siya sa akin habang nakahanda ang kanyang baril. Para bang handa niya na yung paputukin sa mga aswang kahit na anumang sandali. Hindi ko inaasahan na ang katulad nila makakasalubungan natin. Anong klase silang tao? Tao pa ba ang mga yun? Mga aswang sila, Mando. Ang narinig ko ay kumakain sila ng mga lamang loob ng tao. Kaya siguro nawawala ang mga tao sa baryong ito dahil sa kanila. Sila ang salarin at base sa bilis nila, mukhang dehado tayo. Hayop na yan. Ayoko pang mamatay, Captain. Nawawala pa ang iba nating mga kasamahan. Hindi ko na nakita kung nasan sila naroon. Hanapin natin sila. Hindi pwede na hindi tayo kumpleto na makaalis sa baryong ito. Kinakailangan mailigtas natin sila kung sakali man na nakuha sila ng mga aswang. Naku, walang niya talaga. Ngayon ko lang napagtanto na kaya pala walang gustong tumanggap ng misyon na ito dahil takot sila. Ni hindi man lang tayo sinabihan sa kampo nung dumating tayo ng mga aswang pala makakalaban natin. Kung hindi sana napaghandaan natin ang pagsalakay dito. Hayaan mo na, Mando. Wala na tayong magagawa pa ron. Nandito na tayo. Ang dapat na lamang natin gawin ay kung paano mailigtas ang iba nating mga kasama at ang sarili natin. Pinagmasdan namin ang ilang aswang na tumitingin-tingin sa paligid. Nakatingin ang isa sa amin pero hindi ito gumagalaw. Paano ba naman kasi nakatutok ang dulo ng baril ni Mando sa direksyon niya? Mukhang alam din ito ang binabalak kong gawin oras na gumalaw siya sa kanyang kinatatayuan. Mando, alam mo nang gagawin mo. Oras ang salakayin tayo niyan. Patayin mo na kaysa makain pa tayo ng walang yang aswang na yan. Roger, Captain! Naglalaway na gumapang ang aswang patungo sa aming direksyon. Walang pagdadalawang isip na pinaputok namin ni Mando ang hawak na M16. Natamaan namin sa balikat ang isa, dahilan para humandusay ito. Nagulantang naman ang mga kasamahan niya. Mabilis ang mga itong tumakbo sa nabagsakan ng aswang. Makaraan ang ilang sandali, ay galit na galit silang lahat na nakatingin sa amin ni Mando. Naramdaman ko ang pagtapik ni Mando sa aking balikat. Noong hindi ako gumalaw sa aking kinatatayuan, ay mabilis niya akong hinila sa aking braso. Wala na akong nagawa pa kundi ang sumabay na rin sa kanyang pagtakbo. Hinabol kami ng mga aswang. Binilisan namin ni Mando ang pagtakbo, subalit mas mabilis sila sa amin. Hinila ko si Mando papunta sa isang malaking puno at doon kami nagtago. Rinig na rinig namin ang alulong ng mga aswang at ang matinis na tunog nila. Sumilip kami sa mayabong na damo upang malaman kung saan patungo ang mga ito. Nakita namin ni Mando na patungo sila sa kabilang direksyon, pero ang dalawa sa kanila ay tumigil at parang may inaamoy. Nagkatinginan kaming dalawa ni Mando at agad na nagpalit ng magasin ng aming baril. Rinig na rinig namin ang hininga ng bawat isa. Pinagpapawisan na rin ako ng malagkit na mga sandaling yon habang hinihintay namin na makalapit sa amin ang aswang. Maya-maya ay pinaputukan na namin ng baril ang aswang. Subalit, mabilis itong lumuntag at dinaganan kaming dalawa ni Mando. Dumating pa ang isa nitong kasama
at pinagtulungan kaming kalmutin ni Mando. Agad kong hinampas ang baril sa mukha ng aswang at sinasalag ang atake nito. Galit na galit itong nakatunghay sa akin habang nanlilisig ang kanyang mga mata. Tumutulo pa ang kanyang mabahong laway. Nang magkaroon ako ng pagkakataon, pinaputukan ko siya ng baril sa kanyang noo. Tumalsik ang kanyang dugo sa aking mukha na siyang ikinapikit ko. Nilingon ko si Mando at pilit pa rin siyang nakikipagpambuno sa isa pang aswang. Mabilis akong tumayo at pinaputukan ko ito. Nanlalaki ang mga mata ni Mando nang tumingin siya sa akin. Tinulungan ko siyang makatayo at agad na kaming tumakbo pabalik sa daan na dinaanan namin kanina. Kinuha ko ang radyo sa aking bulsa at sinubukan na tawagan ang mga kasamahan ko. Ngunit wala akong natanggap na sagot mula sa kanila. Pambihira! Baka napatayin na sila ng mga aswang, Kap! Hindi sila pwedeng mamatay, Mando. Kailangan natin silang iligtas. Sigurado akong buhay pa sila. Kung patay na, dapat nakita nating tinangay sila ng mga aswang o kaya ay pinatay. Saan naman natin sila hahanapin? Hindi natin alam kung nasaan na sila. Sundan natin ang mga aswang. Sila ang magtuturo kung nasaan ang mga kasamahan natin. Paano naman kung tayong patay ng mga aswang, Kap? Huwag kang ano dyan. Gagawin natin ng lahat para hanapin sila at iligtas. Halika na! Nanguna na ako sa paglalakad habang nakapwesto ang aking M16 sa aking dibdib. Wala namang nagawa si Mando kundi ang sumunod sa aking likuran. Pinapakiramdaman namin ang paligid at natigil kami nang matanaw namin ang mga ibang aswang. Sinenyasan ko si Mando na sundan namin ang mga ito kung saan pupunta. Tahimik kaming naglakad habang nagkukubli sa mga punong kahoy. Mabuti naman at hindi kami napansin ng mga aswang na nakasunod kami sa kanila. Mahaba-haba na ang nalakad namin nang tumigil ang mga aswang nang makarinig sila ng munting kaluskos. Agad kami nagtago ni Mando sa isang mayabong na halamanan. Ilang sandali pa ay may narinig kaming isang boses ng lalaki. Tumatawa ito at pinipigilan ang mga aswang na umuwi sa kanila. Saan na naman ang punta nyo, ha? Kahit tagal ko kayong hinanap, nandito lang pala kayo at nag-aasik na naman ng lagim sa buong baryo, ha? Nandito ka na naman, Heking. Kailan mo ba kami titigilan, ha? Hayaan mo na kami sa ginagawa namin. Anong tingin nyo sa akin? Tanga? Hahayaan na lamang kayong pumatay ng mga tao? Hindi na tama ang ginagawa ng grupo mo, Ben. Ilang taon ko kayong hinanap at sinusundan. Pero masyado kayong mailap. Ngayon pa kayang natagpuan ko na kayo. Hindi ko na kayo pakakawalan pa. Kung gano'n, King, wala na kami magagawa kundi ang kalabanin ka. Humanda ka na sa kamatayan mo! Kayo humanda, Ben, dahil uubusin ko kayong mga salot na pasaway sa mundong ito! Sumilip kaming dalawa ni Mando sa kinaroroonan ng mga aswang. Nakita ko ang isang matandang lalaki na may suot na salakot sa kanyang ulo. Umiihip pa siya ng kanyang tabako habang nakangisi. May daladala siyang isang buntot ng pagi at saka isang itak na hawak niya naman sa kanan niyang kamay. Wala siyang takot na nakaharap sa mga aswang. Para bang balewala na lamang sa kanya ang lahat. May sumugod sa kanyang dalawang aswang pero pinaghampas niya ito ng buntot ng pagi. Pagkatapos ay itinarak niya ang mahabang itak sa dibdib ng mga ito. Ang ilang mga aswang ay nagtakbuhan papalayo. Hindi na kami napansing dalawa ni Mando nang daanan nila kami. Mabilis na sumunod ang matandang lalaki sa mga aswang pero tumigil siya nang mapansin kaming dalawa ng kaibigan ko. Agad ko siyang tinutukan ng baril. Teka, sandali bata.
Huminahon ka. Hindi ako kalaban. Ang totoo niyan, kakampi ako at kaaway ko ang mga aswang. Mukhang kayo muli ang pinadala para sa misyon na ito. Tama ba? Sino ka? Bakit takot ang mga nilalang na yun sa'yo? Isa ka ba sa kanila? Mas malakas na aswang? Tumawa ng malakas ang matanda habang nakatingin sa amin ni Mando. Umiling-iling siya ng ilang beses. Siniko ako ni Mando sa aking tagiliran at parang sinasabi niya na nababaliw na ang matandang lalaki at wala ito sa tamang wisyo. Hindi pa rin namin binababa ni Mando ang baril na nakatutok sa kanya. Pero kahit nahanapan ko siya ng takot sa mga mata, ay hindi ko man lang siya nakitaan. Tulad kanina kung paano niya kaharap ang mga aswang. Sa mga sandaling yon, napatanong ako sa sarili ko kung may takot pa bang natitira sa kanyang katawan. Isa akong albularyo. Tungkulin kong manggamot sa mga taong may sakit, naengkanto o kaya ay naaswang. Maski barang kaya kong gamutin o paalisin. Pinagluloko mo ba kami, tanda? Ayusin mo yung sagot mo ha, kung ayaw mo maramdaman kung gaano kasakit tumama sa balat ang bala nito. Kahit paulanan mo pa ako ng bala ng baril mo, bata, wala yang tama sa akin. Hindi tatalab sa akin yan. Subukan mo. Nagsasabi ako ng totoo. Kapitan, baliw ata to eh. Sino naman may gustong patamaan siya ng bala ng baril? Ikaw ba ang pinuno ng mga aswang na yon? Ay nako, nagsasabi ako ng totoo, bata. Kaya iputok mo yung hawak mong baril sa direksyon ko at tingnan mo kung anong mangyayari. Siguro naman ay maniniwala ka na sa akin oras na magawa mo yon. Ang dami mong sinasabi, tanda. Itaas mo yung dalawa mong kamay at sumuko ka na lang. Palabas ba ninyo ng mga kasama mo para makatakas sa ginagawa nyo? Hindi sumagot ang matandang lalaki sa amin. Sa halip ay lumapit siya sa akin at siya ang kusang kumalabit ng gatilyo ng baril. Nanlaki ang mga mata ko nang pumutok yun mismo sa kanyang dibdib. Pero mas nagulat ako nang nanatili siyang nakangiti sa aming dalawa ni Mando na tila hindi man lamang nasaktan. Binitawan ko ang baril na nakakabit sa aking dibdib at tiningnan ko ang matanda. Subalit, wala man lang siyang sugat kung saan siya naputukan ng baril. Naramdaman ko ang paghawak sa aking balikat ni Mando. Alam ko na nagulat din siya tulad ko. Nang mga sandaling yon, ay pakiramdam ko na tuod na lamang ako sa aking kinatatayuan at hindi ko man lang magalaw ang aking mga paa. Sa tanang buhay ko ay noon lamang ako nakaramdam ng kakaibang kaba. Sunod-sunod akong napalunok ng aking sariling laway. Hinila ako ni Mando papalayo sa matandang lalaki. Hayop na! Mas kakaiba siya, Kap! Halika na! Sandali! Huwag kayong matakot sa akin. Hindi ako pumapatay ng tao. Isa akong albularyo. Kilala rin akong tagapatay ng mga aswang. Pinigilan ako ng matanda sa paghawak sa aking braso. Mabilis ko namang binawi mula sa kanya ang braso ko. Samantala, nakakapit pa rin sa aking balikat si Mando. Anong ibig mong sabihin? Kalaban mo ang mga aswang? Ganon nga, bata. Tumpak ka dyan. Mission kong iligtas sa mga tao mula sa mga masasamang nilalang na yon. Kaya kung gusto nyong maabutan ng buhay ang mga kasama ninyo, sumunod kayo sa akin. At bakit naman kami magtitiwala sa iyo, tanda? Ha? Paano kung nilinin mo lang kami at mamaya dadali mo na pala kayo sa mga kuta ng aswang? Kundi isa ako sa kanila, bakit ko pa pinatay ang dalawang sumugod sa akin bago pa ang ibang nagtakbuhan papalayo kanina? Ang ibig sabihin nun, kinakatakutan nila ako maliban sa isa sa kanila. Kaya sumama na kayo sa akin at ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat. Tiningnan ko si Mando. Tinitigan ko siya. Kumibit balikat siya sa akin. Napairap ako dahil wala man lang siyang sinabi. Kaya wala na akong nagawa kundi paniwalaan
ang kutob ko. Sige tanda, sasama kami sa'yo. Siguraduhin mo lang na may maganda kang plano para iligtas ang mga kasama namin mula sa mga aswang na yon. Yun naman pala eh. Walang problema sa akin, mga bata. Bilisan lang natin at baka hindi na natin sila maabutan ng buhay. At baka ginawa na nilang pulutan ng mga kasama ninyo. Mabilis na naglakad sa kanang direksyon ang matandang lalaki habang tinatahak namin ang daan patungo sa kanyang tinutuluyan ay wala siyang tigil sa pagpapaliwanag sa amin. Nagpakilala siya sa amin ni Mando bilang si Mang Iking. Matagal na raw siyang albularyo at mula siya sa kabilang bayan ng Capiz. Marami na raw siyang napagaling at niligtas na mga tao mula sa mga aswang. Dahil sa takot daw ng ilang masasamang nilalang ay lumilipat sila sa magkakaibang bayan. Dahil daw roon ay nakipagsapalaran na si Mang Iking sa iba't ibang lugar para hanapin niya ang mga aswang. Hanggang sa dito na nga raw sa baryo niya natagpuan ang grupo. Subalit huli na raw ang dating niya at marami na raw nakuha ang mga aswang doon. Mailap daw ang grupo nila Ben kaya kinakailangan daw ng magandang plano. Bago muna ang lahat, bakit hindi ka tinatablan ng bala kanina? Anong pinagkaiba mo sa mga aswang, ha? Oo nga, kung hindi ka aswang, paano mo ipapaliwanag ang pangyayaring yon? Dahil yon sa tangan kong anting-anting. Anting-anting? Ano yun? Tumigil sa paglalakad niya si Mang Iking at pinakita niya sa amin ang isang kwintas na bato. Kung titingnan ay isa lamang yung normal na bato. Pero habang tumatagal ay nag-iiba ang kulay nito at parang nagbibigay ng munting liwanag. Ito ang nagbibigay sa akin ng proteksyon. Kung kaya hindi ako tinatablan ng mga bala ng baril o kaya ng kahit na anong patalim, nagbibigay rin ito ng kakaibang lakas sa akin. Wala kayong alam tungkol sa bagay na ito dahil galing kayo sa syudad. Pero kung dito kayo lumaki sa probinsya, paniguradong maunawaan ninyo ang lahat. Marami ho ba kayo niyan? Baka pwede nyo kaming bigyan ng kasama ko. Mabilis kong siniko sa tagiliran niya si Mando, saka ko siya pinandilatan ng mata. Tumawa naman si Mang Iking sa birong yun ni Mando. Hindi niya rin sinagot ang kaibigan ko at nagpatuloy na siya sa paglalakad. Ilang sandali pa ay natanaw na namin ang isang kubo sa unahan. Sinabi sa amin ni Mang Iking na yon ang bahay niya pansamantala. Dahil hindi naman daw siya nagtatagal doon sa baryo, lilipat naman daw siya agad kapag mahuli na niya ang grupo ng mga aswang o kaya kapag napaslang na niya ang mga ito. Pinapasok niya kami sa loob at agad niyang sinarhan ng pinto. Naupo naman kaming dalawa ni Mando sa sahig pero nanatili pa rin akong alerto oras na may gawin sa amin si Mang Iking. May mapa ba kayo dyan? Alam ko na may mapa kayo ng baryong ito. Huwag kayong mag-alala at ituturo ko lang sa inyo kung saan ang kuta ng mga aswang para kung nailigtas na ninyo ang mga kasamahan ninyo, alam na ninyo kung saan ang daan babalik sa inyong kampo. Sigurado ba kayo, Mang Iking, na dinala ang mga kasama namin ng mga aswang na yon sa kuta nila? Oo naman. Wala namang ibang gagawin ng mga aswang sa kanilang mga bihag kundi gagawing pagkain nila. Lalo pa at nasa bilang 15 silang lahat sa kuta nila. Sigurado ako sa mga oras na ito, nagkakasiyahan na silang lahat. Mabilis kong kinuha ang mapa mula sa bulsa ng aking pantalon at ibinigay yon kay Mang Iking. Agad naman niya yung binuklat. Hinanap niya kung saan banda ang kuta ng mga aswang. Nang makita niya, ay agad niya itong itinuro sa amin. Malayo yun kung saan kami naroroon. Halos kalahating oras pa namin yun kung lalakarin. Wala ho bang ibang daan na mas mabilis na makarating sa kuta ng mga aswang? May alam ako. Huwag kayong mag-alala. Pero bago tayo sumugod doon,
kinakailangan muna nating maghanda ng mga dadalhin. Ang baril ninyo, walang panamayan sa bilis ng mga aswang. Kaya magdala kayo ng asin at mga bawang. Yun ang kinakatakutan nila sa lahat. Pero kung may pagkakataon na matamaan nyo ng baril, mas mainam. Pinakuha kami ni Mang Iking ng asin at bawang mula sa mga lalagyan niyang naroon. Napakarami pa ng mga yon at aakalain mong marami siyang niluluto araw-araw. Iahagis nyo lang ang mga yan sa aswang at kapag medyo nanghina na sila, doon nyo sila patayin. Maraming salamat, Mang Iking. Saka na kayo magpasalamat sa akin, bata, kung ligtas na kayong lahat makalabas sa baryong ito. Tumango ako sa kanyang sinabi. Tumayo na rin siya mula sa kanyang kinaupuan at niyaya na kaming dalawa ni Mando na lumabas. Pero bago yun, ay pinigilan niya muna kaming dalawa ng kaibigan ko at may inabot siyang 2 kwintas. Sinabi sa amin ni Mang Iking na ginawa niya raw ang anting-anting na yon para sa mga taong naaswang o kaya ay naengkanto. Kapag suot daw ang anting-anting na yon, ay hindi na kami basta-bastang malapitan ng mga masasamang loob. Nagpasalamat kaming dalawa ni Mando sa kanya. Panay naman ang tingin ni Mando sa anting-anting na parabang ayaw na niya itong lubayan. Siniko ko siya para mahimasmasan. Isinuot agad ni Mando ang kanya sa kanyang liig. Ako naman ay ganon din ang ginawa. Nagpasalamat kaming dalawa kay Mang Iking ng mga sandaling yun. Inakbayan kaming dalawa ni Mang Iking bago kami lumabas ng tuluyan ng kanyang bahay. Nauna na si Mang Iking sa aming paglalakad at habang nasa daan kami ay pinag-uusapan namin ang plano naming naisip. Ang naisip ni Mang Iking ay ako at siya ay magpapakita sa pinuno ng mga aswang na si Ben. Samantalang si Mando naman ay mananatiling nakamasid sa paligid. Siya rin ang pupunta sa mga taga-baryong bihag at mga kasamahan namin para pakawalan. Siguraduhin lang namin na hindi makahalata ang mga aswang sa hakbang na yun. Dahil oras na malaman ng mga aswang na nililin lang natin sila, ay baka patayin pa nila ng sabay ang mga bihag at hindi na nila gawin ang orasyon. Kaya dapat, bago pumatak ang 12:00 ng umaga, nakawala na ang mga bihag. Napatango ako sa sinabing yun ni Mang Iking. Nilingon ko naman si Mando para tanungin sa kanya kung ayos sa kanya ang plano. Nang wala naman siyang idinagdag, ay nagpatuloy muli kami sa aming paglalakad. Ilang minuto ang lumipas ay natanaw na namin ang kuta ng mga aswang. Napatingin ako sa relo kong suot at nakita ko na may 1 oras at kalahati na lamang kami para kumilos. Yun ang oras na dapat mailabas na namin ang mga taong bihag bago ang orasyon na sinasabi kanina ni Mang Iking. Kinalabit ako ni Mang Iking at sinenyasan niya ako at ang kanyang sarili na papasok sa kuta ng mga aswang. Samantala ay sinenyasan naman niya si Mando na dumaan sa kabila para tumungo sa isang butega. Doon nila dinadala ang mga bihag. Kaya doon ka pumunta, Mando. Umaasa kami sa iyong lahat na maliligtas mo sila. Sa ilang gabi kong pagmamanman sa kanila, ay alam ko na ang oras ng galaw nila. Kaya bilisan na natin. Tinapik ako sa balikat ni Mang Iking. Hudyat na oras na para lumabas sa pinagtataguan namin. Naiwan naman si Mando sa pinagkukublihan namin. Tinapik ko siya sa kanyang balikat at pinisilyon. Sumaludo naman siya sa akin bago ako tuluyang tumalikod sa kanya para sumunod sa likuran ni Mang Iking. Agad kaming nagtago ni Mang Iking nang may 2 aswang tumingin sa buong paligid. Malaking kubo ang nakatayo sa gitna ng kagubatan habang may nakasindi namang naglalagablab na apoy sa labas. Sa likuran naman ng kubo
ay naroon ang bodega kung saan sinabi ni Mang Iking na naroon ang mga bihag. Sumilip akong muli. May 4 na aswang na nakabantay sa bodega at ang iba ay sa kubo. At ang natitira sa kanila ay nagbabantay sa naglalagablab na apoy. Binilang ko sila at nasa 15 silang lahat. Kinalabit na ako ni Mang Iking at tinanguan. Tumango rin ako sa kanya pabalik. Pagkatapos nun ay lumabas na kaming dalawa sa pinagkukublian namin at naglakad patungo sa kuta ng mga aswang. Nakita kami ng mga aswang na nakabantay sa naglalagablab na apoy. Agad silang tumayong lahat at tinawag ang kanilang mga kasamahan. Nanatili akong alerto habang nakasunod sa likod ko si Mang Iking. Sandali! Kalma muna kayo. Hindi kami naparito ng kasama ko para makipagpatayan. Gusto kong makausap si Ben. Gusto ko siyang kausapin. Agad na pumasok sa loob ng kubo ang isang aswang. Paglabas nito ay may kasama na siyang isang matandang lalaki. Napagtanto ko na yon ang tinutukoy ni Mang Iking na si Ben na siyang pinuno ng mga aswang na naroon. Gumisi siya nang makita kaming dalawa ni Mang Iking. Iking! Ang tapang mo naman para lumusob dito sa kuta ko. Isinama mo pa itong sundalong ito. Sandali, Ben. Hindi kami naparito para kalabanin ka. Narito kami para makiusap sa'yo. Napakawalan mo na ang mga bihag. Wala silang kalaban-laban sa inyo. Alam mo naman na hindi ko magagawa ang bagay na yan, Iking. Kailangan namin ng pagkain sa araw-araw. At kaming mga aswang ay kailangan ang sariwang karne ng mga tao. Kung gusto nyo pang mabuhay, umalis na kayo. Papalampasin ko kayo sa pagpunta nyo rito. Kahit kailan talaga, hindi ka mapakiusapan, Ben. Ang gusto mo, kayo lang ang mabuhay ng mga aswang. Ni hindi nyo iniisip na katulad ninyo ay gusto rin nilang mabuhay. Pero ang bagay na yon ay pinagkait nyo sa kanila. At kung aking iisipin, napupuot at nagagalit ako sa inyo. Sige lang, Iking. Magalit at mapuot ka sa gusto mo. Pero wala ka nang magagawa pa. Bihag na namin sila at ilang sandali na lang gagawin na namin silang hapunan. Tumawa silang mga aswang na naroon maliban sa amin ni Mang Iking. Sa mga sandaling yon ay bumangon ang galit sa aking puso habang nakatingin kay Ben na malakas tumawa. Gusto ko siyang pagbayarin sa mga pagkitil niya sa mga inosenteng tao. Kumuyom ang kamay ko at mahigpit ang pagkakahawak sa baril. Pero pinigilan ko ang aking sarili dahil hindi pa yon ang tamang oras. Napatingin ako sa likuran ng kubo at hinanap ng aking mga mata si Mando. Nang makita ko siyang napatumba niya ang 2 aswang, ay bumaling akong muli kay Ben. Nasaan ang mga kasamahan ko? Saan niyo siya dinala? Nasaan? Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Gusto mo bang manood habang kinakatay namin silang buhay? Isa kang hayop! Kayong mga sundalo, pirwiso kayo sa amin. Ilang beses nyo na kaming sinubukang paslangin, pero hindi nyo kami mapatay-patay. Kahit ito ngang si Iking na mas maalam at mas malakas pa siya sa inyo. Isang pagkakamali ang pagparito ninyong dalawa. Mabilis na sumugod ang mga kasama niya sa aming dalawa ni Mang Iking. Agad kong pinaputukan ng baril ang 2 aswang. Napahiyaw ako nang matamaan ko ang mga ito. Humandusay ang 2 aswang sa lupa at naligo sa kanilang dugo. Napatingin ako kay Ben at kita ko ang galit sa kanyang mga mata. Ngayon, ipapatikim ko rin sa'yo kung anong pakiramdam na mawalan ng mga kasamahan. Tumakot ako ng asin sa aking bulsa at isinaboy ito sa mga aswang
na sumalakay sa amin ni Mang Iking. Nakipaglaban kami ni Mang Iking sa kanila. Pinagsisipa at pinagsusuntok ko ang iba na hindi ko mabaril. Pinaghampas din ng buntot ng pagi ni Mang Iking ang sinusubukan siyang patayin. 3 na ang napaslang ko at si Mang Iking naman ay nasa 4. Galit na sumigaw si Ben habang nanlilisik ang mga mata. Parang nagtatawag pa ito ng iba niyang kasamahan. Tumingala siya sa langit habang nakabuka ang kanyang bunganga. Ilang sandali pa ay gumawa siya ng isang napakatinis na huni katulad ng isang paniki. Hinila ako ni Mang Iking saka kami tumakbo patungo sa bodega. "Bilisan natin, bata! Kailangan mapakawalan natin ang mga kasama mo at mga tao bago pa tayo maabutan ni Ben at ng mga kasama niya. Ang ginawang yun ni Ben ay mas lalo pa silang lalakas." "Yun ho ba ang orasyon na sinasabi ninyo?" "Hindi! Iba naman yun. Ang ginawa ni Ben ay nagdasal siya ng Latin para mas lalo siyang lumakas at bibigyan niya ng kanyang laway ang mga kampon niya para lumakas din ang mga ito. Mahihirapan tayong patumbahin sila, kaya bilisan na natin!" Tumango ako kay Mang Iking at binilisan ko ang aking pagtakbo. Pagkarating namin sa bodega ay tinawag namin si Mando. Naabutan namin ang mga taong nasa bilang 10 na nakatali at naroon din ang mga kasamahan naming sundalo. Pinagtulungan naming kalasin ang mga tali sa kanilang kamay at paam. Habang pinapakawalan namin sila, ay pinaliwanag ko sa kanila ang lahat. Nang maalis na namin ang tali sa kanila, ay lumabas na kami ng bodega. Subalit, napahinto kami nang pinapalibutan na kami ng mga aswang na nag-anyong aso na. Habang ang isa ay napakalaking paniki na nakakatakot ang itsura. "Mando, itakas mo na ang mga tao. Magsama ka ng 3 sa mga kasama natin at ang natira ay samahan kaming 2 ni Mang Iking na paslangin ang mga aswang na ito." "Pero, Kapitan!" "Sige na, Mando. Utos ko yan sa'yo bilang kapitan ninyo. Dapat na matapos ang misyon natin kahit ibuwis pa natin ang sarili natin buhay. Ang misyon natin ay ang kaligtasan ng mga tao. Masusunod, Kapitan!" Pinaputukan agad namin ng baril ang aswang na nagtatangkang salakayin ang mga tao. Nagtulungan kami ng mga kasamahan ko at ni Mang Iking para pigilan ang mga aswang. "Harapin mo ako, Ben! Huwag kang duwag!" Naagaw ni Mang Iking ang atensyon ni Ben kung kaya't silang 2 ang nakipagpambuno sa bawat isa. Kami naman ng mga kasama ko na nasa 5 ay pinagbabaril ang mga aswang na sumusugod sa amin. Pero mabibilis sila at naiiwasan ang mga bala. "Gumamit kayo ng punyal! Saksakin niyo sila sa puso!" Kinuha ko ang aking punyal na nakatago sa aking sapatos at harap-harapan akong nakipagpambuno sa mga kalaban. Dinaganan ako ng aswang at sinakal niya ako sa aking liig. Humaba ang kanyang dila habang naglalaway. Sinuntok ko siya sa kanyang tagiliran gamit ang punyal, dahilan para matumba siya sa aking dibdib. Itinulak ko ito dahilan para bumagsak ito sa lupa na wala ng buhay. Napatingin ako sa isa kong kasamahan na pinagtulungan ng 2 aswang. Nanlaki ang mga mata ko nang ibaon ng isang aswang ang mga kuko niya sa dibdib ng kasama ko. Wala na akong sinayang na pagkakataon at agad kong sinipa ang aswang. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas kong yun, pero tumilapon ang aswang papunta sa kakahuyan. Ang isa naman ay agad akong hinila sa aking paa, pero agad ko siyang sinipa. Agad na kumilos ang kasama ko at sinaksak niya sa likod ang aswang na may hawak sa aking paa. Naisip ko na marahil yon sa anting-anting na bigay ni Mang Iking. Kapwa namin habol ang aming hininga nang mapatay namin ito. Lumapit ako sa kasama ko at tiningnan ng sugat niyang natamo. Malalim yon at malakas ang pagdurugo.
Kumapit ka lang, Wen. Walang mangyayaring masama sa'yo. Tumango siya sa akin sa kangumiti. Sinabi pa niya na malayo sa bituka ang sugat niya. Napatawa na lamang ako. Pinunit ko ang aking damit, saka ko yun itinali sa kanyang dibdib para tumigil ang pagdurugo ng kanyang sugat. Tinulungan ko siyang tumayo at tinulungan namin ang mga kasama namin na nakikipagbuno sa 3 aswang. Napaslang na rin nila ang iba. Sabay-sabay naming pinaputukan ng baril ang 3 aswang. Nang mapatay namin sila, ay inutusan ko ang mga kasama ko na sumunod na kinamando. Sumunod naman sila sa utos ko. Ako naman ay nagpaiwan at binalingan ko si Mang Iking at Ben na wala pa ring tigil sa pakikipagbuno sa isa't isa. Hinubad ko ang pagkakasabit ng baril sa aking dibdib, saka ko yun nilagyan ng bala. 3 bala na lang ang natitira. Nanalangin ako sa Diyos na sana mapaslang ko si Ben gamit ang 3 balang yun. Dumapa ako sa lupa at saka ko ipinuwesto ang baril. Inumang ko ito sa direksyon nila Mang Iking at ni Ben. Tumingin ako sa maliit na salamin ng baril at itinutok yun kay Ben. Nang magkaroon ako ng pagkakataon na masentro sa kanya ang baril, ay pinaputok ko na ito. Tinamaan sa dibdib si Ben, dahilan para bumagsak siya sa lupa. Pero agad naman siyang nakabawi at hinanap kung saan nanggaling ang bala. Akma na sana siyang pupunta patungo sa akin nang hampasin siya ni Mang Iking ng buntot ng pagi. Sumigaw ng malakas si Ben, isang sigaw na nasasaktan. Pinaputok ko muli ang baril at sa pagkakataong yun, sa ulo na niya tumama ang bala. Nagpakawala ng matinis na huni si Ben. Nakakabingi yun at parang masisira ang ulo ko, pero nilabanan ko. Pinaputok ko ang huling bala at tumama ito sa kanyang kaliwang bata. Tuluyan na siyang natumba at hindi na makatayo. Agad siyang dinaganan ni Mang Iking at pinagsasaksak niya gamit ang itak. Tumayo ako mula sa aking pagkakadapa at unti-unting lumapit kay Mang Iking. Pinagmasdan naming 2 si Ben na wala ng buhay. Sa wakas, natapos na rin, Mang Iking. Patay na ang isa sa masamang aswang na hinahanap mo. Oo, bata. Pero hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Marami pa silang nagkukubli sa kadiliman. Nagpapanggap na tao sa umaga at sumasalakay na halimaw sa gabi. Tinulungan kong makatayo si Mang Iking. Niyakap niya ako ng mahigpit at nagpasalamat siya sa akin. Halika at tulungan mo akong ipunin ang mga bangkay nila. Susunugin natin sila at maging itong kubo nila at bodega. Pinagtulungan nga naming 2 ni Mang Iking na ilipat ang mga bangkay ng aswang sa loob ng bodega. Nang matapos ay sinunog ito ni Mang Iking. Ayon sa kanya, ginagawa niya yon upang ang mga itim na bertud sa katawan ng aswang ay hindi na makapinsala ng iba. Dahil yun daw ang nagbibigay ng lakas sa mga aswang para muling mabuhay. Kaya para masiguro na patay na sila, kailangan natin silang sunugin. Mang Iking, kayo ho pala. Paano naman kayo pagkatapos nito? Tutungo na naman ako sa ibang bayan para hanapin din ang isang aswang na kasamahan ni Ben. Bakit po ba ang daming aswang dito sa probinsya ninyo? Paano naman sila dumami ng ganito, Mang Iking? Yon ay dahil sa burong hipon ni Ben. Binebenta niya yun sa mga tao para mangyanggaw. At kapag nayanggaw na ang isang tao ng aswang, magiging aswang na rin ito. Kaya sila dumami ay dahil doon. At ngayong patay na si Ben, magwawakas na rin ang mga lahi niya. Tumango ako kay Mang Iking, saka ko siya tinapik sa kanyang balikat. Marami pong salamat, Mang Iking. Kung hindi dahil sa inyo, isa na kami marahil sa napaslang ng mga aswang.
Hindi man ka panipaniwala pero ito ang totoo. May nabubuhay pa palang ibang nilalang bukod sa mga tao. Ganon nga. Kaya palagi kayong mag-iingat sa misyon ninyo. Lalo pat, buwis buhay rin yung trabaho ninyo. Pagkatapos naming sunugin ang bodega at kubo nila Ben, ay umalis na kami ni Mang Iking. Pagkarating namin sa kanyang bahay, ay naroon na ang mga kasamahan ko. Sinalubong naman nila akong lahat ng yakap. Nagpasalamat ako sa kanila at ipinakilala ko sila kay Mang Iking. Nagpasalamat din ang mga tao sa amin na niligtas namin ng gabing yun. Sinamahan din namin silang ihatid sa kanilang mga tahanan. Ang makita silang ligtas at sa piling na ng kanilang mga pamilya ay walang mapaglagyan ang tuwa namin. Nang gabing yun, ay doon na muna kami tumuloy sa kubo ni Mang Iking. Nakipagkwentuhan kami sa kanya at nakipag-inuman. Ginamot niya rin ang ilang mga kasamahan ko na may sugat at masasabi kong maalam nga si Mang Iking pagdating sa bagay na yun. Kinaumagahan ay nagpaalam na rin kami sa kanya at nagpasalamat. Paano ba yan? Mag-iingat kayong lahat at sabulin natin pagkikita. Ay, Mang Iking, marami po talagang salamat sa lahat ng ginawa ninyo. Tinulungan niyo kami nitong kapitan namin sa pagtagumpay sa misyon na ito. Isang malaking karangalan na makilala ka namin. Ako rin. Masaya akong makilala kayo. At isa yun sa tungkulin ko, ang tumulong sa kapwa. Magkapareho lang tayo. Kagustuhan natin makatulong sa ating kapwa at panatilihin ng kapayapaan dito sa atin. Magkaiba nga lang tayo ng mga kalaban. Oo nga, Mang Iking. At dadalhin namin na aral ang mga natutunan namin sa iyo. Hinding-hindi ka po namin makakalimutan. Mag-iingat po kayo palagi, Mang Iking. Niyakap namin isa-isa si Mang Iking ng mahigpit bago kami tuluyang umalis sa baryong yun. Pagkarating namin sa aming kampo, ay ibinalita namin ang buong pangyayari sa aming mga kasamang naroon at maging sa aming pinuno. Ang iba ay hindi makapaniwala sa aming naranasan, pero wala na kami roong pakialam. Ang mahalaga sa amin sa mga sandaling yun ay naligtas namin ang mga tao at nasa mabuti ng kalagayan ng baryo. Isa pa, napagtagumpayan namin ang misyon na ibinigay sa amin. Nang bumalik kami sa Maynila, ay binigyan kami ng parangal at ang aking mga kasama dahil sa kabayanihan na aming ginawa sa probinsya. Ang karanasan na yon ang nagbukas sa akin na may nabubuhay pang ibang nilalang sa mundo. Dumaan ang ilang taon at dekada, pero hindi ko na nakita pa si Mang Iking. Pero batid kong marami na siyang nailigtas na mga tao mula sa mga masasamang nilalang. Wakas.